Sound. Wala sound, no? Asa sabi? Lihok. Drop po, pili po tayo. Laban, gago! Wala sa akong likod. I'm down. Wala. Isa ako. Tago lang. Nike. Oh fuck. Nasa likod. So, awat na dali? Awat na dali? Tara. Awat na kayo, alam na ako bang ka? Tara dagan. Makitan ko niya. Pangkit! Nate, wala yung ligid. No! Wala yung ligid. Patayan na to eh. Wala. Patay na ko Nate. Bakit live? Diretso. Wala yung ligid. Okay, sa building ha. Baba. Stop. Baba. Yan! Close the door! Wala ko yung medkit. Tama sa likod. Shit. Ay, yawa. Yun ba? Hindi kayo medkit? Hindi mo gisabi. Hindi ko alam. Dito gulo pa. Nasa baba ni mo. Naka machine gun. Nasa left side. Kita mo? Ah! Oh, fuck sis. Ayaw ingato ba? You got killed by me. Wow, nadra 1249. Nasa tikas mo. Hindi ka magtago eh. Sagdi lang siya nagsigaw. Sampai sa likod mo. Oh. Sis, ang ganda sa bintana. Very good, mukhang galabay. Very good, sis. This one. Ano naglabay kang smoke? Wala lang. Wala daw natin maglabay. Sir, sige na, Fred. Pabwisit lagi doon. Asa man ka? Nagatuloy, kung wala sa kalaban.
Na-down ng isa. Hindi ko nahanap ang isa. Nalagay, wala pa tennis ball. Meron dyan. At actually, this is the dancing front of me. Moto na dire. Char lang. Then come, then dance, stop at the class. Gusto ko mo? Lalo sa unahan ako. Nagpapasunod lang sa ko. Enemies ahead! Yes, ano? Asa, asa, sis? Doon sa enemy sa head. Asa, enemies ahead? Ano? Basig moto na dire, Nate. Asa banda sila madto? Dito. Wala man silang takbuhan iba. Nakasakinan sila? Hindi. Ay, wala lang, don't be stupid. Kasi wala ko kung balik, kasi mamali lang. Bago lagi itong buong balik ko. Ito mga unig ko balik. Ano ka na? Enemies ahead! Diba? Wala silang mga takbuhan. Tayo din. Wala tayong takbuhan. Ha? Okay mo to? Itong spot. I got 9 smokes. I got 9 smokes in my pocket. Ang problema lang kung na-isakyan mo, saka din mo. Bigsan tang duwa. Dito tayo sa bump eh. Para ma-stuck sila para sa inyo. Wala. Ano rin ko? Wala, I saw them. Ano po nito mo sa mga kabuang din? Enemies ahead! Okay, nice na. Nakanda pa nila doon. Ay shit. Ito isa. Patayan sa diba? Yep. Isa na nilang patay. Bantay na ngayon. 7 na, ay hindi, 6 akin. Na sila ginabaril, Nate, sa baba. Hindi ko alam kung saan. Marami ko niya panil-panil sa kuha. Hindi mo ni kaigo. Saka gamay, guys. Para makanaog ka kung ano. Palibutan lang ka ba? Sayaw na lagi doon. Ha? Nasaan na? Ikaw na lang isa na bilhin niya. Magan kayo sila. Nay, nagkabaril, Nate, ha? Magtanaw lang sila. Araw puta. Dahil, anak doon. Nate, nakita ko sa baba. Na to? Ano, magkasayog lang ulit. May kasama pa siya. Asa banda? Hindi ko alam asan kasama niya. Ayun, tumatakbo. Tulong, Nate! Ah, tingnan mo. I don't even see them. Naog ko na. Uy, may kalaban dun, oh. Asa, left, right. Nako. Left or right na? Ah, patay na ko. Like everybody's dying. Asa na, sis? Down naman siya. Naog ko na ba? Enemies ahead! Ito? Nag-smoke. May kasama siya, shit. Wala. How would you know where they are? Makita lang ni sis. Gamay yung galiyo ko. So makita mo dalagan-lagan. Nate, may kasama siya, Nate. Ano siya man na? Si Mykel, layaw sila. Yes, right side. Ito, dodo. Nabayan ako bomba. Oh, sige. Go! Sige pa, isa dudong. Kung munang gadagan nito, Mykel, abang gadugay ang ano, mag-aanan sa map ba? Kung fuck, may wala ni mo, how did you get there? So, kasi, ano, wala yung choice, magkita na, good mo. Okay, why are you rubbing your back? Okay, Brunida.
smoke ang gilabay. So they can see the grenade. Nadala Nate ha. Patay na sa duwa na pa isa. Isa, napay dua. May isa pa. Isa na lang. Morning isa, morning adlock kaning isa. Who's been just hiding in the bushes. Not trying to fight enemies. This is me. Pag-boost na Nate. I'm fighting against myself. Ah! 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 Go! Asa man to? Kuha akong nakatubang. Nasa dala, kuha akong nakatubang. Sis, hindi ka na. Oh no! Why are Oh my God! Why are you here as well? I'm gonna decoy. Shoot me, sir. Hindi ko siya makita Nate. Sir. Oh, sige, patsa lang siya. Shoot me, sir. Shoot me, sir. Nagata. Nasa siya down. Napangita na ko siya. Sir, shoot me. Sayo na lang. Hindi na ako sayaw. I'm fucking injured. Nasa bato, sis. Lean that. Shit. Nasa sa blue. Nasa sa blue. I'm dying. I'm gonna die. I'm alive. Huhuy. Fuck, napili tato. Isa na lang, like, man, the strategy work. Hindi ko siya makita. Tara siya, naka-yellow. Enemies ahead! Ay, di pa ka? Hmm. Hulo. Ding. Nasa baba, mo. Asa siya Nate? Nasa baba na siya, nasa baba. Nag-move na siya, kasulos. Assess me. Yellow yan sa Nina. Pero kay Christian. Patay ni Seth? Oo, iwan nila. 12?